Hello, sir. Yes, Ma'am Doris, no, Sir Alvin, magandang gabi at magandang gabi po sa lahat ng mga nakikinig po sa atin at nanonood. Yeah. Po. Quickly lang po ito. Actually, may isa kami yung susunod. Sabi ko, hindi, singit natin ang mga teachers. Importante yan eh. Kasi na-anunsyo na mismo ni Presumptive President Bongbong Marcos na ang kukunin niyang DepEd Secretary at pumayag na daw ay si Presumptive Vice President Inday Sara Duterte. Ano reaksyon nyo? Okay ba sa inyo na si Sara Duterte ang magiging kalihim nyo? O may iba pa kayong mas gusto? Well, sa kasalukuyan po, no, I have to be honest, no, Sir Alvin, no, Ma'am Doris, no, sa kasalukuyan po, no, ongoing yung aming discussion kasi less than an hour mula nang i-announce po ito. Eh, no? So, syempre, no, TDC, no, is, our members, no, are coming from different background po, eh, no? Kaya talagang hindi pa pwedeng mabilisan kaming makapagsabi ng ganito, no? But again, ano po, no, ever since naman ang general sentiment ng ating mga public school teachers po, no, sana yung susunod na DepEd secretary ay galing mismo sa public school system. Sana yung susunod na secretary ay talagang mulat, no, doon sa public school system. Kung hindi man ay talagang alam niya, no, at kung meron ba siya, no, na pwede nating masabi na background, no, patungkol, no, dito sa pagtuturo sa public schools, no, or at least, no, bigyan natin, ano, ng pagkakataon, ano. But well, of course, no, yung pag-appoint ng cabinet members ay sole, no, authority ng Pangulo ng Pilipinas, no, and of course we have our presumptive president, no, and pwede nating sabihin incoming, no, president and vice president. In fact, yung vice president po dito kailangan, ano, ng if I'm not mistaken, hindi to po kailangan ng concurrence, no, ng appointments, no, ng commission on appointments, no. Well, if ever, no, na si VP, no, gagahin kita, Sir Alvin, no, presumptive VP kasi wala pa naman na proclamation, ano po, no. Ang i-appoint po, kami naman po, no, sa TDC as always, no, kaya naman po namin makipag-usap, no. We are willing, no, to sit, no, we are willing po, no, to discuss, no, our advocacies, our plans, and we are also willing to hear, no, the plans and programs of the incoming secretary of the Department of Education, no, the largest bureaucracy, no, napaka-importante po. And of course, if we are to believe, no, other people, no, we are now in the well, described as education crisis, no. Kaya napaka-importante po na yung DepEd secretary na susunod, no, kung hindi man po siya manggagaling sana ng mga educators, ng mga guro, no, at least po dapat bukas, at least po dapat ay laging nariyan at handang kumausap po, no, lalo na sa kanyang mga teachers. And lastly, no, Sir Alvin, Ma'am Doris, no, we would like to present, no, to whoever, no, and if it's going to be Inday Sara, no, we will present our 13-point teachers dignity agenda. We have actually, no, submitted this agenda po, no, to her office, no, bago yung election, no, even kay presumptive President Bongbong Marcos at sa lahat ng mga kandidato, no. By the way, no, ito po ay inihahapag namin. Ito hindi lamang para sa welfare ng mga guro kundi para sa education sector reforms din, ano po, and of course para sa ating mga bata, no. Hindi naman namin nalilimutan, Ma'am Doris, Sir Alvin, no, na kami ay naging teacher dahil sa mga bata at para sa mga bata. Medyo pinakabuod nung agenda ninyo na iprenisenta, na sa palagay mo ay kagyat na dapat aksyonan ni Presumptive VP Sara Duterte? Well, unang-una po, no, yung pagtaas ng sweldo ng ating mga guro at yung protection po, no, sa ating mga guro at yung implementation ng Magna Carta for Public School Teachers. No, yung eto po, these are welfare issues po, no. But then again, ano, pwede naman kasi sabihin ng ating incoming secretary na ito hindi niya trabaho dahil ito yung legislative, no. But we will, of course, no, we will expect, no, 100% support, no, from the Department of Education executives po, no, sa magiging DepEd, no, management po, no, 100% support doon sa aming inilalaban sa legislatura. This is basically legislative, eh, Ma'am Doris, eh, no, and other issues pa, no, like GSIS, no, like COVID response, no, and COVID ito pong ano, assistance, no, doon sa mga nagka-COVID po, no. And of course yung pagpapalit ng pag-strengthen ng ating curriculum. Yun na nga. Yung paano yung pagpapabuti o pag-i-improve nung sistema Kasi parang nagiging kulelat na ang Pilipinas kapag nirarank yung mga eskwelahan, di ba? So paano kaya may konkreto kayong suggestion sa kanya or plano na iprinisinta para mangyari yan? Yes, basically Ma'am Doris, kami lagi namin sasabihin, ulitin ko po ulit, no? Nakasalalay po, no, doon sa ating mga guro, sa kalagayan ng ating mga guro, no? Specifically, no, yung kanilang welfare, no, yung welfare situation po ng ating mga guro. Nakasalalay po diyan yung maayos, yung mahusay na education, ano. Kung pinapasahod natin ang ating mga teacher, kung nagkakaroon sila ng sapat na oras para mag-research, hindi na sila nagtitinda, hindi na sila dumidiskarte, hindi na sila gumagawa ng kung ano-anong mga ancillary tasks, no, at iba pang mga paperwork, no, at lahat sila ay pwedeng mag-aral ng libre ng postgraduate education at lahat ay pwedeng ma-promote na may maayos na promotion system po sa Department of Education. Asahan po natin, ano, ang atin pong education system, ang atin pong kalidad ng edukasyon po ay magiging mahusay po ito, no. Of course, no, with the proper din, ano, na pagbabago doon sa ating curriculum. Bench last na lang ha. Pondog na doon sa sector po na education. Bench last na lang kasi nandiyan na rin yung isa namin guest, si Attorney Ruben Carranza. One last, ano, may issue din kasi na pinag-uusapan sa social media about revisionism. Specifically, historical revisionism. Yung kayong mga guro, magbabantay ba kayo? Kasi DepEd Secretary siya, no? Correct. Baka lang may mangyaring gano'n na mag-iiba ang takbo. Ibig sabihin, maituturo natin sa mga anak natin, sa mga kabataan, baka hindi swak sa kung anong tunay na nangyari. Kasi ang presidente nga natin ay nanggaling sa pamilya na subject naman ng martial law, abuses, noong panahon na ninilbihan yung tatay niya. Yes, actually Sir Alvin, no, yan yung sinasabi ko kanina, no, kung bakit po, no, kami ay ongoing po yung talakayan, no, sa kabilang group, no, sa grupo, no, namin sa TDC, sa National Council namin, ano po, dahil nababanggit itong mga usapin po nito. And in fact, number 8, no, doon sa aming 13-point Teachers Dignity Agenda, no, ay nakalagay po ditong eksakto palakasin ng pag-aaral ng kasaysayan, kultura at panitikang Pilipino sa lahat ng antas. No, may bullets pa po ito. Sa bullets po nito, kasama diyan yung peace and human rights education, kasama po diyan yung indigenous people's education, ano po, na hindi po natin maiiwasan na mahahagip, no, itong mga usapin, ano, ng pag-aaral, no, ng ating history, no. And to be more specific, no, yung history, no, during the 70s, ano po, yung history po natin, ano, nung yung post-EDSA, no, ay mapapag-usapan po talaga yan. At yun po, no, ay talagang maaring bumangga, no. Kami po sa ngayon, Sir Alvin, Ma'am Doris, tinatanggap po namin, ano, na maaring dito po sa usapin na ito magkakaroon po tayo talaga ng kaunting conflict, no. And of course, no, kami po ay nakahanda naman, no. Naniniwala po kami, no, na ang history po natin ay recorded na, ang history po natin ay established na, may facts na po ito, hindi na po ito po pwedeng baguhin, ano, unless, no, halimbawa kung napatunayan na si Andres Bonifacio ay pinanganak sa Balintawak, no, pwede po, no. Pero kung hindi po natin kayang patunayan, ano po, no, na si Andres Bonifacio ay pinanganak sa Balintawak o sa Pampanga, abay mananatili po at mananatili na si Bonifacio ay pinanganak sa Tondo. Okay, thank you Benjo. Maraming salamat.